Kagagaling ko sa pregnancy mga kadangs at lahat ng mga skin problem is nakukuha ko during that pregnancy. Ang isa na dyan is yung pangingitim ng liig ko, as you can see. Ayan, ayan kitang-kita yung kilikili ko, hindi ako mahihiyang ipakita sa inyo na maitim ang aking kilikili. Ayan, 'di ba? 'Di ba? Oh, see? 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 Oh, 'di ba? Maitim talaga ang kilikili ko ngayon, mga kad. Welcome back mga kadangers! Welcome back dito sa ating Inday Kuradang channel. So for today's video mga kadangs is alam nyo naman at nababasa nyo na dyan sa ating thumbnail and of course sa ating pamagat that we are going to have another product review for our dark underarms. Alam mo na, kinapakita ko naman sa inyo mga kadangs at hindi lang yung underarms, leeg, yung nangingitim sa akin, pati na yung mga singit-singit, mga kigol, ang itsente ng mga kadangs. Ang saklap ng buhay. But, yes, kaya nga, itatry natin tong product na to para makita natin yung effectivity. And, shout out pala sa nagbigay ng idea sa akin about this product kasi nire-review din niya to and then effective sa kanya tong product na to. Special shout out to my YouTube friend, si Ate Inday Rochi or Beauty Mags yung channel niya. I will just put the channel right here. Subscribe, mga kadangs. And of course nga mga kadangs, itatry natin ngayon sa ating underarms kung effective ba sa itim ng kilikili ko ngayon mga kadangs is madala ba dyan niya paputi ang akong kilikili mga kadangs. Of course, no other than Kujisan na skin lightening soap. Of course, itong maliit yung binili ko muna mga kadangs. Of course, hindi na to bago sa akin tong product na to mga kadangs. Nakagamit na ako nito sa aking mukha but sad to say and unfortunately, hindi po ako hiyang sa soap na to sa aking face. Kasi, I don't know. I really don't know bakit hindi ako hiyang. So, now, itatry ko siya sa aking underarms kasi nga isa yun sa aking pinoproblema yung aking very dark. Hindi lang siya dark, kundi very dark underarms talaga mga katas, no? So, let's try this in 1, 2, 3, intro paso. Alright, to give you a little bit background of this product mga kadangs, this is from the BV Beauty Elements Ventures Incorporated mga kadangs. Yung liit na to is just a 45 grams mga kadangs, no? And Kujisan Skin Lightening Soap uses high-grade kojic acid that effectively makes skin lighter. It has zero pigment light technology that targets dark spots and uneven skin tone. A unique skin lightening delivery system that effectively bonds the potent active ingredient to ensure that it is absorbed by and activated in your skin and areas where it is most needed. This powerful mode of action zeroes in on dark spots, age spots, scars, melasma, and hyperpigmentation, giving you a lighter, even skin tone. So, ang ganda ng claim niya mga kadangs, 'di ba? So, clinically proven to lighten skin in as fast as 7 days. Oh my God, may pag-asa, 7 days daw. Alright, let's try this product mga kadangs. How to use mga kadangs. Wet soap and work into lather.
and gently massage onto skin, rinse off with water. Ganun lang yung ano niya guys, ganun lang yung ka-easy yung how to use niya, kung paano siya gamitin. Alright, so let's try this product. Let's open it mga kadangs. Bango. Para siyang amoy orange. And yung kulay niya of course is orange. Ganyan. 45 grams lang siya mga kadangs. Ayan. So, tara na. Let's go. I-apply na natin siya sa ating kilikili. Alright guys, so nabanlawan na natin ang ating kilikili. So sa first wash, sobrang yung malapit yung aking ring light. Alright, so yan na yung niya mga kadangs sa first wash natin. Ayan, wow, parang may instant puti agad. Wow. Ayan. Ito, medyo talagang maitim to. Itong mga lines dito. But we are going to see in 7 days, mga kadangs. Kasi clinically proven siya, mga kadangs. Tingnan natin yung clinically proven talaga niya, no? And yeah, we're going to have an update after 7 days of using this product, mga kadangs. So, this is our first wash and then balik tayo ng mga kadangs, no, mag-update tayo with this product after 7 days. And yes, so don'ts ng product na to kasi meron kasi nagamit nito guys na talagang binababad nila ng matagal-tagal sa skin nila yung sabon, which is nalaman ko na it's no pala kasi it is kojic acid. So, pag nakababad kasi siya sa skin mo ng matagal makadangs, meron din kasi talaga siyang reaction or parang hindi magandang reaction talaga sa skin kasi parang sa Bisaya pa, mabayod yun siya. That is why siguro, yun yung isa naging mali ko sa paggamit nitong sabon na to noon kasi yung ginagawa ko talagang binabad ko siya ng matagal para talagang effective, pero as what I have learned na hindi pala talaga dapat na ibabad mo tong sabon na to kasi kojic acid tong sabon na to mga kadang. So okay na yung mga ilang seconds or mga 20 seconds na nasa skin mo siya mga kadangs kasi kojic acid is parang nakakaano siya na nakaka-dry ng skin, parang kung sa ano pa is nakakasunog din siya mga kadangs, no. So yon yung don'ts sa product na ito mga kadangs, tong Kojisan Skin Lightening Soap mga kadangs. So yon, we are going to have an update in this product mga kadangs after 7 days. So abangan nyo yung update natin dito. Thank you so much sa pagsama sa akin mga kadangs sa review na to. Hopefully ito na yung hinahanap ko kasi medyo very affordable lang tong product na to mga kadangs. So hindi lang to lalagpas ng 20 pesos. Parang nasa 20 pesos ata to, 25 pesos tong ganito kalaki or 30 pesos. Hindi ko nakita yung resibo niya sa mga pinamili ko, pero I think this is a very affordable product mga kadangs, and yung availability nito is makikita mo lang siya sa grocery, available din to sa mga sari-sari store mga kadangs kasi marami na din gumagamit ito na talagang nagpapatunay na effective siya, but yeah, sa kasamaang palad nga
um, ginagamit ko siya as wrong way kasi yun nga, binabad ko siya hindi pala yun dapat na paraan sa paggamit ng sabon na to, mga kadangs. So, thank you so much pagsama sa akin today. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe na dito sa ating channel and like this video, and abangan yung ating update after 7 days of using this product. See you na lang sa ating next upload. Bye mga kadangs! Mwah!